gamitin yung kay Tito Boy. Bakit naman kasi kung Di ba malakas ang ulan po kagabi? Ano lang kagabi? Ay, sa kanda ba daw mo walang ulan? Sabi ko, Ay, radyo. ano tayo, sir? Kumakanta ka, sir? Upo ka muna. Kain po kayo. Kumakanta pag pinakailangan. Kumalaga sa may malapit sa saan. May silang ayaw nga. May singer, bouncer na bouncer. kami na lang po sa anak makiyasa. Isa ba magbilihan ng coke? Sa labas, sa labas. Labas pa? Layo? Hot kape po. Huwag mo ba nagagalit ka? Posko. Wala kong nagagalit ka sa posko. Upo po, ayun. Papakpukan muna kayo, papakpukan. Kapmani po. Kap ng mani. Magpapak ka muna. Kapampangan po kami, brother. Butot yata ito. Butot ba ito? Butot? May butot wala. Lulutang yan. Tapos cellphone mo, ikaw may load. Buot mo dun sa ano, paano ka gumebot? Balayan ka mo sa laba. Sa laba, balayan nila. Pero, bigas niya. Hindi na kailangan magpapila. Bilay ko pala pinakalimutan. Brother? Dito ba natin yan? Kaya ako nakapal ng dokumento, kaya dapat may bawas yan, brother. Peg, di ba nagano po kasi dito nung mga asher? Ay, ito ka rin ba? Ano? Kaya may papangot. Ano na ito? Ay, 18. Ganyan lang daw? Hindi, kakanin ko si Palaka. Opo kayo. Palaka, di ba? Ay, ganyan siya. Hindi, patatawa ko si Palaka. Yung nasa labas. Ay, di pa din sa ano yun. Kabuti na lang dumating kayo. Wala kayong mga gamit. Tumulong kayo mag-check sa ano, speaker. Ay. Ay.
Mangga niyo pala ito ka pala. Tumigil kayo ng mangga. Siyempre, friends na kagad namin mambibilag yun. Kumain na po kayo. Ito ba akong nakain? Kaya laging malaki dyan ko. Yung niluto niyo pong ano nun, itig po ba yun, brother? Ang sarap po ano. Kasi gusto mo pa. Wala po bang tira dyan? Parang gusto mo pa. Hindi, masarap siya maunang naman. Itik ko! Ano na ako, may ate mo na yata. Ayan, Oh.